Bisita dahang gawas. Okay? I hope my very good friend and relative, Mrs. Nelia Del Monte Antea, will join us tonight. Bay mara makawala ka pa sa ayaw hangkuran sa kanliwag. Kaya nakadto ka Korea. Another correction number will be given to us by another Barangay Kagawad of Piliw, Honorable Nito.
Sige, thank you ato ang kuratsa. Sayawin niyo ka ng bukos ng kalibutan. Ito
Susundan pa natin sa pangahawak kuratsa. Ito, masaya.
magpasok ang palakpakan ni Kapitan Hausa. O, ayan ha, mga kapitan, kung ayaw nyo kayo gamot pangala, maghihimo ka mo yung pasirong. May dating hindi malinistorya na, may dating pasirong, kasi tagagala. Okay, we would like to recognize the presence of the following honorables. We have Honorable Gloria. Bakit sasakayo? Di ka oras, di bakit sasayaw mo? Di magkaisuha, waray ka na bibig mo. Kay ani pordosado, kalipay ang namin. Alas inisang kay sayaw na, ani patis na buhulan na. Mahusay iya batang upang, gagawin pulos na dalaga. Balik puro ayaw. Kay di ka ulaan iwasan, basta sayang hindi ka utang. Isang maaga, Diyos, walang kabaan. Katirin ka lang, kay bukod na kanya. Ako ang mahusay, nagkababalian. Ako tuwang pulos, di mo ibigin. Dito sa'yo, hindi matawa. Kung iyong ikitao, bagay waray ko na. Palibaw, at pamahaw-paw, ang mga pamayo, kakaniyong mundo. Alas inisang kay sayaw na, bakit bakit na umulan na. Mahusay iyang pagkakumpang, gagawin pulos na dalaga. Bakit puro ayaw ang kaya? Kay di ka ulaan iwasan, basta sayang hindi ka utang. Isang maaga, alas inisang kay sayaw na, bakit bakit na umulan na. Mahusay iyang pagkakumpang, gagawin pulos na dalaga. Bakit puro ayaw ang kaya? Kay di ka ulaan iwasan, basta sayang hindi ka utang. Isang maaga. Alas inisang kay sayaw na, bakit bakit na umulan na. Mahusay iyang batang upang, gagawin pulos na dalaga. Bakit puro ayaw ang kaya? Kay di ka ulaan iwasan, basta sayang hindi ka utang. Isang maaga, alas inisang kay sayaw na, bakit bakit na umulan na. Mahusay iyang batang upang, gagawin pulos na dalaga. Bakit puro ayaw ang kaya? Kay di ka ulaan iwasan, basta sayang hindi ka utang. Isang maaga, ito sa'yo, makiyaman mo, dapat magiging mo. Thank you.
set of correction number ihahatag ni Mr. Erwin Cada kung aton empleyado ng Thank you very much, Mr. Erwin Cada, second man, ating kapapat. Okay. Yan ha, ayaw mo naman dapat kakurat sa dance. Species, makalikita doon kanan bukos nga kalibutan pagsayaw. Okay? Sayaw kita katanan, padambandal, ayaw pagalakin pagtsatsahan, sayaw, kay iyawan kaya para pala nagsumba.